Lynn, ganito, no? Diretso na natin ang ating usapan sa usapang LDR. Ikwento mo na sa akin anong dahilan, anong problema at napatawag ka sa usapang LDR, dear. Yung 2014 pumunta po ako ng Manila. Okay. Tapos 5 years po ako sa Manila. Hindi na yung 5 years ko, parang yung 2000 yung June lang ako nakauwi yung taon na to. Tapos yung boyfriend ko habang nasa Manila ako, tinatawagan ko, parang wala na po siyang time sa akin. Okay. So, ulitin lang natin, no? If I understand it right, ang sabi mo ay 5 years ka dito sa Manila, tas isang beses ka lang nakauwi sa 5 years na yon. Opo, andito na po ako ngayon sa amin dito sa Zamboanga. So, nakauwi ka lang nung June, last June, after 5 years. June, opo. Okay. Tapos, nung nasa Maynila ka, hindi sumasagot yung jowa mo sa'yo. Hindi nagre-reply. Ay, hindi po siya nagre-reply. Alam ko naman po na may time siya, pero hindi siya nagre-reply sa akin. Tapos tawagan ko, siya pa yung galit sa akin. Okay. Parang ako pa yung ako na hindi tumatawag, ako na yung tumatawag, ako na naglo-load, tapos hindi pa niya ako sasagutin. Sabi niya sa akin, busy daw, palaging busy. Okay. Tapos? Ganon din na dahilan niya sa akin. Tapos, may time din na, tapos isang buwan din siya na walang cellphone. Sabi ko, bakit hindi mo sinabi sa akin? Sabi niya, wala daw siyang mahiraman. Sabi ko, kahit text lang man para alam ko naman, para hindi naman ako mag-aalala. Sabi ko kanya sa kanya. Tapos, sabi niya sa akin, pero nakapunta naman siya doon sa computer, hindi lang man siya nag-text sa akin. Tapos yung nagkita kami yung Sunday, kasi nagpunta siya dito. Tapos kinuha ko yung cellphone, kasi nagdududa na talaga ako, baka may ka-text. Tapos kinuha ko, tapos tinignan ko yung cellphone. Madami nga talaga ka-text sa Messenger. Okay. Tapos sabi niya sa akin, text lang daw yun, hindi daw yun seryoso. Okay, so yung akin. nakalipas na 5 years na relationship nyo, the reason why hindi siya nakakapag-reply sa'yo, hindi siya nakakapag-text, ay hindi dahil busy siya. Kung totoo mang busy siya sa iba. Ganon. Oo, ganun po. Okay, tapos ibigay ko po yung password. Ayaw talaga niya ibigay. Tapos hanggang nag-away na talaga kami, hindi talaga niya ibigay. Tapos pag binigay niya sa akin, as in yung nainis na talaga ako, sabi ko, huwag ka nang tatawag dito. Bago pa niya binigay sa akin. Yung pala may tinatago siya. Ano yung tinatago niya? Jowa? Siguro, kasi sabi niya, nagtitext daw yung ex. Nagtatawag daw yung ex niya. Okay. So, ngayon, alam mo na kachat niya yung ex niya, ganun? Hindi naman magsabi ng totoo sa akin, kahit sabihin ko pa ulit, hindi talaga siya magsabi kung sila pa ba or meron pa ba silang contact. Pero sabi kayo pa ba? Sa akin, wala daw. Kayo pa? Opo, hanggang ngayon. Kayo pa hanggang ngayon, pero hindi pa rin siya humihingi ng sorry dahil sa mga ka-text niya. Hindi kayo nag-uusap tungkol sa anong gagawin niyo sa relationship ninyo kasi nagdududa ka. Hindi kayo nag-uusap? Di ka niya pinapansin? Di siya nag-explain? Pag kinakausap ko, sabi niya sa akin, ay wag mo na yung yun, wala na yan. Tapos na daw, matagal na daw, sabi niya ganun sa akin. Baka nang... Tapos ako, parang isip ko kasi parang may tinatago talaga siya na hindi niya masabi sa akin. Okay, saglit lang ha. Kasi yung feeling kasi na yan, ang hirap kasi mag-rely dyan, Lynn eh. So gusto ko dun mag-rely sa kung ano nakita mo sa Messenger. Ano ba nakita mo sa Messenger? Yung magsabi siya yung nabasa ko kasi na, sabi niya, hello, pwede po ako mangligaw. Sabi ganon. Sabi niya, ang ganun, sabi niya, huwag kang mag-alala na ikaw lang, hindi na ako mag sa iba, gano'n. Tapos, parang mabasa ako ng masakit mo talaga sa akin.
Kasi Ano? lahat yun ang sinasabi niya. Parang binabasa ko pero masakit talaga sa akin kasi dami kasing ka-text Okay. sa So, ano, marami siyang ka-text, tas yun yung sinasabi niya. O, ba't di ka nakipaghiwalay kung ganyan pala kaharot yung jowa mo? Ano po kasi gusto ko kaso may nangyari po kasi sa amin. Anong nangyari sa inyong dalawa? Lynn? Po, Anong nangyari sa inyo dalawa, te? Lagi kang makikinig sa sinasabi ko, Lynn, para makapag-usap tayo ng maayos. Anong nangyari? mayroon po nangyari sa amin dalawa. May nabuo ba? Wala naman po. So, ayaw mo makipaghiwalay sa kanya kasi may nangyari na sa inyong dalawa. Siya ba yung una mo? Opo. Kasi siya yung una mo. So, ayaw mo nang makipaghiwalay. Gusto ko man sana pero hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Ganito, Lynn, no? Lynn, naglolo ko si kuya. Hindi din siya nag-e-explain, hindi siya humihingi ng tawad, hindi niya din inaayos yung relationship nyo, hindi ka niya sinasuyo. Hindi po. Nahihirapan ka pa rin kontakin siya kahit nandiyan ka na? Opo, hanggang ngayon ka kahit tinatawagan ko sabi niya na mamaya nga na magtawag na si BC. Wala naman siyang ginagawa. Ganito, Lynn, no? Isa na lang papagawa ko sa'yo. Alam kong mahirap bitawan para sa'yo kasi siya yung unang nakagalaw sa'yo, pero Lynn, bitawan mo na. Huwag mo na siyang atupagin, huwag mo nang sayangin yung oras mo sa kanya. Kung gusto niyang magharot, kung gusto niyang, alam mo yun, maglande sa messenger man yan, sa personal, hayaan mo siya. Siya na lang. Huwag mo nang idama yung sarili mo. Huwag mong i-associate yung sarili mo o huwag mong ilapit yung sarili mo sa isang taong ang dami-dami bukod sa'yo. Naintindihan mo ko, Lynn? Ano bang dahilan kung bakit ayaw mo siyang bitawan bukod sa part na siya kasi yung una? Kasi sobrang tagal namin din kasi tapos Sobrang tagal na kasi ng relationship ninyo, ganon. Kaya lang ikaw na nagsabi yung 5 years na yun, hirap na hirap ka eh. Ikaw na nga nagpapaload, di mo pa makontak. Kulang na lang bigyan mo ng bagong cellphone. Pansin niya ako na bakit nandun ako sa Manila. Matagal hindi ako umuwi. Di ba nagtrabaho ka? Nagtrabaho ka sa Maynila, hindi ka naman nagligalig eh. Hindi ka naman pumunta kung saan-saan, hindi ka naman nagharot. Nagtrabaho ka sa Maynila eh. Kahit anong gawin mo, hindi naman ganun kadaling kumita ng pera. At hindi din mura ang pauwi ng Zamboanga. Kasi minsan, tumatawag yan sa akin, naghihingi ng pangbayad ng tuition sa pang-school kasi nag-aaral yun dati naghihingi sa akin. Tignan mo, ikaw pa pala nagpaaral sa kanya, Lynn. Diba? Tapos ganyan yung gagawin niya sa'yo, wala siyang utang na loob. Maghaharot pa, magagawa pang magkaroon ng iba. Hindi ko na po alam palagi kung sinasabi sa kanya, bakit mo nagawa sa akin. Simple lang, Lynn. Kasi alam niyang mahal mo siya. Minsan wala naman ibang explanation bukod dun eh. Kaya tayo na aabuso ng ibang tao kasi alam natin alam nila na hindi natin sila kayang tiisin. Kaya nila tayo inaabuso. Kaya sinasagad nila yung pasensya natin. Kaya sinasagad nila yung kabaitan natin. Hanggat may mapapala sila, hanggat may mahuhut-hut sila, huhut-hutin nila at sasagarin nila. Ganun silang klase ng tao. Vultures ang tawag dyan, Lynn. Yung mga taong nag-feed o kumakain sa kahinaan ng iba. Dahil alam niyang mahina ka pagdating sa kanya, kahit anong ginagawa niya, nakakalusot lang siya sa'yo, pinagbibigyan mo, pinapatawad mo, kaya ganyan yan, kaya matapang, matigas yung ulo, mayabang, harot. Pero kung ipapakita mo sa kanya na hanggang dito na lang ako, kahit gaano kita kamahal, di ko na kaya. Kahit pasabihin ko nga, ikaw yung nakauna sa akin, hindi ko na kaya. Ayokong itali yung buhay ko sa isang taong hindi naman ako lang ang mahal. Hindi ko kayang itali yung buhay ko sa isang taong mahal lang ako kasi kailangan niya ako. Gets mo ko, Lynn? Bitawan mo na siya, makipag-break ka na lang.
Kung gusto mo, bumalik ka na lang din na uli ng Maynila, magtrabaho ka na lang ulit, malay mo dito sa Maynila, mas may makilala ka pang mas pa or hihigit pa sa kanya. Huwag kang nagtsatsaga sa kanya, sa ganyang klaseng tao, wala nang ginagawa. Nakukuha pang magharot, nakukuha pang maglandi, pagkatapos humingi sa'yo, biglang hindi ka nakilala. Yan yung mga taong hindi na pinag-aatupagan pa ng panahon. Yan yung mga taong hindi na pinaglalaanan pa ng kahit ano pang oras. Igets mo ko, Lynn? Lynn? Oo. Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon. Kung meron kang gustong sabihin dito kay kuya, kung meron kang gustong iparating sa kanya, anong gusto mo sabihin? So, kung meron kang gustong sabihin dito sa boyfriend mo, and I hope, Lynn, this time around, ma-realize mo na this guy ay hindi worth keeping. Ibig sabihin, hindi siya karapat-dapat mahalin, hindi siya karapat-dapat panatilihin sa buhay mo just because nakuha niya na yung pagkababae mo. Siguro may darating sa buhay mo na mas bibigyang meaning yung love making para sa'yo. Pero sa ngayon kasi, Lynn, itong lalaking to, dahil siguro nga nakuha niya na kung ano yung gusto niya sa'yo, humaharot ng iba. Alam mo yun, hindi kayang maging loyal o tapat sa'yo lang. So kung meron kang gustong sabihin dito sa boyfriend mo, anong gusto mong sabihin sa kanya, Lynn? Lynn? Magsalita ka, be. Hindi tayo matatapos kapag di ka nagsasalita. Ano? Hello. Ano gusto mong sabihin sa kanya? Huwag na lang po, hindi ko kaya. Hindi mo kaya. Pero Lynn, siya ba ibibitawan mo na? Makikipag-break ka na ba? Ano po? Hindi ko masabi, masakit kasi sa akin. Lynn, kailangan mong magsalita ng malakas. Kailangan ko yung naiintindihan kita. Kailangan mong magsalita at all. Please. Paano kita maiintindihan kung iiyakan mo lang ako? Kaya nga tayo nag-usap eh. Para maintindihan kita, para matulungan kita eh. Pero paano kita matutulungan kung di ka magsasalita? So, anong sinasabi mo? Masakit po kasi sa akin. Dahil? Dahil ano? Masakit sa'yo dahil? Lynn, kausapin mo ko. Hindi tayo magkakaintindihan kapag hindi ka nagsasalita. Dahil? Dahil siya'y nakauna? Opo. Sabi ko nga sa'yo, may darating sa buhay mo, Lynn, na mas papahalagahan yon kesa naman siya nga yung nakauna sa'yo. Pinapahalagahan mo yung fact na siya yung nakauna sa'yo. Eh yun nga lang kasi, Lynn, kahit siya yung nakauna, yun lang yung habol niya. Hindi ka... Kasi sa akin, pag iiwan ko daw, magpagamatay daw siya. Sabihin mo sa kanyang ganyan, susumbong na lang kita sa mga magulang mo para sila bahala sa'yo. Kasi ayokong gugulin yung buhay ko. Magtiis sa isang lalaking hindi makontento sa isa. Tapos kapag iiwan mo na, dahil mawawalan ng tao susuporta sa kanya, dahil mawawalan ng tao na magbibigay sa kanya ng pera, tatakutin na magpapakamatay siya. Naintindihan mo ko, Lynn? Ano? Kasi alam ng nanay ko kung may nangyari sa amin dalawa kasi hindi ko sinasabi, natatakot ako. Hindi mo naman kailangan sabihin eh. Hindi na nila kailangan yun malaman. Ang sabihin mo sa nanay niya, na ito po yung sinasabi niya sa akin kapag nakipaghiwalay po ako, magpapakamatay daw po siya. Eh, ayoko na po. Wala na po kasi siyang, yung nanay niya may ibang pamilya na, yung papa niya patay. Sino kasama niya? Kapatid? Tito? Tita? Parang magkapatid na lang po, parang kapatid na yung iba-iba ng ano, parang sila na nagbubuhay sa sarili nila. Hindi sabihin mo na lang sa nanay mo na, ma, gusto ko na makipaghiwalay sa kanya, tinatakot ako. Magpapakamatay daw. So, Lynn, ganito ilagay mo sa utak mo, no? Kung ang tao magpapakamatay, hindi niya yan sasabihin sa'yo. Gagawin niya na lang.
Pero hindi mo kailangan matakot. Wala ka namang ginagawang masama eh. Kung gagawin niya yun, bahala siya. Desisyon niya yan. Pero wag ka magpakulong. I mean, Kasi baga, sisihin niya yung mga pamilya, sisihin niya kasi nakita nila ako. Pumunta kasi ako sa kanila. alam mo, Len, ganito, kung magpapasakal ka sa lalaking yan dahil lang sa tinatakot ka niya, kung gusto mo, dumiretso ka na lang sa pulis. Ito po, tinatakot niya po ako. Kung di daw po ako makikipaghiwalay sa kanya, magpapakamatay daw po siya. So ngayon po, alam nyo na po na ganito yung gagawin niya. So kapag ginawa po niya, gusto ko lang po malaman nyo na wala po akong kinalaman dyan. Nagigets mo ko, Len? Kaya magsistay ka sa buhay niya dahil lang sinasabi niya, papakamatay ako kapag nawala ka. Kalokohan yan. Yung mga ganyang klaseng lalaki, yan yung mga lalaking mawawalan kasi ng supply. Yung kapag nangailangan siya ng pera, may matatakbuhan siya. Kapag gusto niya ng keme, pupunta siya sa'yo, hahanapin ka niya. Pero hindi ka niya bibigyan ng respeto, di ka niya mamahalin, hindi ka makaka-assure na ikaw lang mag-isa. Yun ba yung gusto mong buhay para sa sarili mo, Lynn? Hindi po. So, hiwalayan mo na siya. I cannot make this any simpler than that. Hiwalayan mo na siya, Lynn. Kasi hodang magpakamatay siya, wala ka ng pakialam doon. Hindi ka kasali doon, wala kang kasalanan doon. Siraulo siya eh. Gets mo ko? Huwag ka magpasakal sa ganyang klaseng lalaki. Sabihin mo sa kanyang ganyan na gawin mo yung gusto mo. Kung gusto mo sa mga sinasabi mong yan, didiretso na ako ng barangay, ipapakita ko to. Takutin mo din. Tinatakot ka, di ba? Takutin mo din. Papakita ko to sa barangay. Sila na bahala sa'yo. Takot. Tahimik lang po kasi ako. Naiintindihan ko nga, Lynn, kaya nga sinasabi ko sa'yo kung ano yung dapat mong gawin. Nagigets mo ko, kung takutan yung labanan, takutin mo din. Sabihin, pag sinabi niya sa'yo, pag nakipaghiwalay ka sa akin, magpapakamatay ako. Sabihin mo, sige, i-text mo pa yan sa akin. Dadaling ko na lang to sa barangay. Ito na yung explanation ko na kung ano man yung mangyari sa'yo, wala akong pakialam at wala akong kinalaman. Basta ako tapos na ako. Ayoko na. Nakuha mo na yung gusto mo, nagawa mo na yung gusto mo, tapos na tayo. Wala akong mapapala sa'yo, wala akong kinabukasan sa'yo. 20 years old ka pa lang, huwag kang magpatali sa lalaking walang kwenta. Gets mo ko? Lynn, gising. Gets mo ko, dear? Opo. So, gagawin mo na ba? Makikipaghiwalay ka na ba? Ba't ka umiyak? So, Magsalita ka, be. Kaya ka nga tumawag para mag-usap tayo. Wala ako halos narinig, puro ako. Magsalita ka, te. Magsalita ka. Ano? Ba't ka umiiyak? Sabihin mo sa akin nang naiintindihan kita. wala po. Ano? Lynn, ba't ka tumawag sa akin? Yung totoo. Ba't mo ako tinawagan? Kung hindi mo ako kakausapin, kung hindi ka magsasalita, ba't mo ako tinawagan? Naging ilan po ako ng tulong kung itutuloy ko pa ba o hindi na. Sinagot kita, di ba? Makipaghiwalay ka na. Ulit-ulit, sinagot kita. Makipaghiwalay ka na. Ulitin ko ulit, makipaghiwalay ka na. So, tinatanong kita, makikipaghiwalay ka na ba? Opo. Len, hindi to para sa akin, para to sa'yo, ha? Matuto kang magsalita, matuto kang itayo yung sarili mo, matuto kang protektahan yung sarili mo. Tumawag ka sa akin, tinutulungan kita. At sinasabi ko sa'yo, wala kang kinabukasan sa lalaking yan, bitawan mo na. Gets mo ko? Sige po. Sige, ingat ka lagi, Len, ha? Makipaghiwalay ka na dyan sa lalaking yan, ha? Huwag ka magtiyaga. Sige po. Ingat ka, Len. Bye. What I hate about this story is alam ko kasing mahina si Lynn. Alam ko kasing takot siya. Alam ko kasi yung feeling na binigay mo lahat. 'Di ba? Parang nagparaya ka eh. Binigay mo yung sarili mo eh kasi nga may takot ka. Takot kang maiwanan. Takot ka dun sa boyfriend mo. Takot kang mawala yung relationship ninyo lalo na matagal na kayo.
So yung matagal-tagal niyang hinihingi, matagal niya nang hinihiling, ibinigay niya na. Kahit ayaw pa ni Lynn, obviously. Kasi hiyang-hiya siya sa ginawa niya eh. Hindi siya masaya sa ginawa niya eh, obvious. So kahit hiyang-hiya siya, kahit ayaw niya, ibinigay niya. Andun yung takot niya eh. But what I hate about this is that feeling ni Lynn, as early as 20 years old, imprisoned na siya sa relationship na to. Hindi na siya makakaalis kasi nakuha na yung pagkababae niya ng lalaking tong walang kakwenta-kwenta. Takot siya makipaghiwalay, takot siya magsalita, takot siyang i-express yung nararamdaman siya. Wala siyang kalaban-laban. Kung hihiyaw man siya, kung hihingi man siya ng tulong, kung hihingi man siya ng pangunawa, tahimik lang. Paunti-unti, paisa-isa. Hoping na sana marinig siya. Somehow pakinggan siya. Pero excuse me na lang po, no? Excuse me na lang po sa nakikinig. Itong gagong lalaking to, ang kapal na muka. Akala mo pogi ka, kuya? Akala mo maganda yung mukha mo? Akala mo yummy ka? Lakas ng loob mong mag-chat sa mga babae at sabihin mo pwedeng manligaw, hindi mo kaya magpa-load? Wala ka palang pantuition, ang kapal ng mukha mo? Hindi ka na lang muna mag-aral kaysa ng babae ka pa? Kinuha mo pa yung pagkababae nung isa? Hindi mo naman pala kayang panindigan? Tira ka ng tira, akala mo naman may pampapakain ka na sa kanila. Wala ka pang pampapakain, uy! Ang kapal ng mukha mo. Tapos sasabihin mo kay Lynn, kapag hiniwalayan mo ko, magpapakamatay ako? Wow! Kuya, wow! Victim ka? Week na week? After mong mag-girls after girls after girls, tas sasabihin sa kanila pwedeng manligaw sa'yo? Pwede ka ba? Available ka ba? May boyfriend ka na ba? Mga linyahan mo? Bakit? Ano pa bang hinihiling mo kay Lynn? Nakuha mo na eh, di ba? Hindi ka pa ba happy? Kulang pa? Buwisit ka? Yung mga lalaking ganito, ito dapat yung mga pinapakulong eh. Nagtitake advantage ng mga babaeng weak. Nagtitake advantage ng mga tao dahil alam niyang mahal sila. Akala niyo ba hindi big deal sa babae kapag binibigay namin yung mga sarili namin sa inyo? We want ourselves to be sacred sana, to be kept up until dumating yung Prince Charming namin. Yung tinatawag naming husband. Andyan ka, pilit ka ng pilit. Sige na, kung mahal mo ko, gagawin mo to. Kung mahal mo ko, ibibigay mo yan. Kapag hindi mo to ginawa, break na tayo. Eh di, syempre, kami naman, bigay na lang. Kasi ayaw namin kayo mawala. You are taking advantage of the fact that we love you so much. You are taking advantage of the fact na hindi namin kayo kayang tiisin. Kung hindi nyo kayang magtiis ng libog ninyo, hindi nyo makaskas sa pader yan, hindi nyo magamit yung mga palad ninyo para makaraos, sana po hindi naman po kayo man-target ng mga batang babae na wala man lang kasing kaalam-alam, inosente, trying to keep themselves together, o diba? Trying to keep their virginity hanggang sana makasal sila one day. Kasi importante sa kanila yun eh, palibasa kasi kayo, tira lang kayo ng tira. Diba? Kakagigil yung mga lalaking ganyan, mga hayok na hayok. Kala mo naman may pampapakain na kapag nabuntis nila. Wala naman. Hingi pa rin sa nanay, hingi pa rin sa tatay, di ba? Magtanda kayo mga lalaki, darating po yung panahon, darating yung karma para sa inyo. Sa mga lalaking haliparot, sa mga lalaking ganyan, yung nangunguha ng virginity ng babae, tas after makuha, nagbabago, after makuha, naglalaho, after makuha, nagsasawa. Ang kapal po na mukha ninyo. Sobrang kapal na mukha ninyo. Darating po yung karma sa inyo. And I don't think that people like you deserves anything close to success. Hanggang dyan lang po kayo. Yan na lang yung tanging achievement na maaabot nyo sa buhay ninyo. Na nakapanloko kayo ng weak na babae dahil alam nyong mahal kayo. Yan na yung achievement nyo. Nakuha nyo sila. Nakuha nyo yung pagkababae niya. Naisuko niya yung bataan niya sa inyo.
pero hanggang dyan na lang kayo. Yan lang yung tanging achievement sa buhay ninyo. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng badge. Nauna ako sa kanya kasi yan lang ang katangi-tanging achievement na ma-achieve mo sa buhay mo. Pag malaki mo na, kasi hanggang dyan ka lang.